Nabot na kami ng ulan. Nagpagupit kami dito sa ano. Ako lang pala nagpagupit. Pinabawasan ko lang yung buhok ko. Chambi na parlor. 100 lang ang gupit dyan, guys. 100 pesos. Maiksi na buhok ko. 100 pesos. Dati 60 lang ang gupit natin. Ngayon 100 na. Dati 60 lang. Punta na kami, guys, sa ano, SM. Mag-grocery na kami ni Chin sa SM. Bawal na dun ang camera. Tagal ng driver, oh. Ang dami sasakyan. Dito na kami sa SM. Libre na naman ako ni ate. Sarap magputi ngayon. Ano, Chin? Op. Tapos na kami mag-grocery. Ate, ano, kaya? Lagay lang nila ate sa motor. Nakamotor lang kami. 2 motor. Uwi na kami. Lakas ng ulan. Dito na kami sa bahay. Lakas ulan. Kent na. Hala guys. Nag-uulan daw guys. Kent, oh. Sakto ang dating namin. Tsaka umulan. Opo, awa. Nahulog. Ayun dala namin. Sabi, hala, ulan. Hala, ulan. Lakas ng ulan. Hala, lakas ng ulan. Alam mo guys, lakas ng ulan. Ha? Lakas pa rin ang ulan guys. Ayan o, naririnig nyo ang ingay sa bubong. Kanina pa kami dito sa bahay. Ayusin ko lang yung mga binili namin ni Chin. Dito na guys yung binili namin sa SM o. Ayan pa o. Ayan o. Lakas pa rin ang ulan guys. Ayusin ko lang itong mga binili namin. Ayos ko lang lahat. Hi, Ken. Say hi. Papa, thank you, Kia, for all the blessings we received today. Thank you. Thank you for all the blessings we received. Thank you for taking care of us always. Amen. Good night. Bye guys. Good night guys. Good night. Please subscribe. Please like, please subscribe. Thank you for watching. See you on our next vlog. Bye. Hello guys. Kain pa lang ako. Tulog na yung mga bata. Tulog na din sila pang ko. Sama kasi yung pakiramdam ko kanina guys na ambunan yata ako. Sumakit yung sigmura ko. Tsaka parang nilalamig ako kanina kaya may jacket ako. Hindi ako nakakain ng hapunan. Pero ngayon medyo okay na yung pakiramdam ko. Gutom na ako. Nagluto ako kanina ng ano. Ng yung pinitas kong mga gulay. Adobong sitaw, talong, okra, inadobo ko. Tapos nagluto ako ngayon ng ano,
may goreng. Lagyan ko ng ano, itlog. Nagprito ako ng itlog. Nilagay ko sa ibabaw. Kaso nadurog. Kain tayo guys. Sobrang gutom na ako. Ito, oh. Ito. Ang hang to. May goreng. Kain. Kanina pa tulog yung mga bata. Maaga kasi kumain si Butchok tsaka si Kent. Tapos nung masama yung pakiramdam ko, si Kuya ang nag-ayos ng higaan, nagbitin siya ng kulambo, inayos niya yung mga unan. Ang bait ni Butchok. Ano na guys, mga mag-11 na yata ng gabi. Kala ko ngayon lang ako nakaramdam ng gutom. Sarap. Masarap to yung may goreng na ano. Ano ba pangalan nito? Indomie. Indomie na may goreng. Prinito kong egg o natutong. Natutong. Sarap. Naman tayo. Kanin. Tapos, gulay. Ngayong hapon ko lang pinitas mga gulay. Kanina medyo okay pa yung pakiramdam ko. Nung pagkatapos ko pakainin si Kent, sumama na yung pakiramdam ko. Kain, sarap. Talong. Wala ako kasama magmukbang. Tulog na. Tulog na si Butchok ko eh. Kunin ng hapon guys, kumain ako. Merienda ako ng sinangag tsaka tuyo. Tapos kumain ako ng pandesal na may palaman na cheese whiz. Sarap talaga ng gulay pag bagong pitas. Kahit di mo nalagyan ng mga seasoning, mga betchin, mga magic, kahit walang ganda. May gumalaw bigla. Hop. Ito naman tayo sa ano. May goreng. Taco. Hindi naman ako agad guys matutulog pag ganitong kumain ako ng ano. Mga after 2 hours pa ako matutulog. Tapos kumain. Tutong. Lamig dito sa amin guys, parang ano, kasi maulan.
Kanina, di ba, ang lakas ng ulan. Tapos hanggang hapon, malamig na siya. Para kami naka-aircon. Kahit naka-electric fan ka lang dito, para ka naka-aircon. Sobrang lamig dito sa bahay kubo namin. Yun lang yung maganda pag bahay kubo. Kasi presko. Hindi katulad nung pa kami nakatira sa kabilang bahay namin. Yung sa pinapaupahan namin ngayon, yung apartment. Siyempre, semento, mainit. Wala naman kaming aircon. Kasi yung dati naming aircon nung nasa Maynila pa kami. Hindi na namin ginamit dito pag binenta na namin. Busog na ako, guys. May natira ako konti. Ano kasi, ang dami din tong laman eh. Tapos may egg pa, tapos nag-rice pa ako, tapos may gulay. Tatakpan ko na lang dyan sa table. Tapos na ako kumain, guys. Yun lang yung vlog namin, guys. Sana huwag kayong magsawang manood sa mga vlog namin. Thank you for watching. Please like, please subscribe. See you on our next vlog. Bye.